maraming peste dito sa dami guys, ticket. Like, subscribe. Nakawa mo. Nagkakalkilit. Ang utang. Hi guys! Good morning! Hello! Kumusta kayo lahat? So ayan, he's here. Hi! Chicken. Say hello! Baba is here. Hi Baba! Baba not yet ready. Yeah. Someone is here in the home. They are working in our kitchen because mag-aano tayo, magpapa-pest control tayo guys kasi maraming peste dito sa bahay. Maraming peste sa kusina ba? So Yasi, nilay-hilay niya yung ko, yung ipit ko. Maraming Si Yasi, tinulak ako. Giatay kang bata ka. Nagloko ating na ubing. Ato ti peste dito balay. Peste di kusina ba? So, magpapa-pest control kami guys kasi maraming ipis. Ewan ko, ito guys ang #1 na na problema dito sa Middle East. Kasi sobrang daming mga ipis ba everywhere. So, kailangan kayong magpa-pest control ng twice a year or at least once a year or every 6 months ba. Kailangan yung papa-pest control yung bahay nyo para wala masyadong ipis. So yan, pag ganito palagi, pag nagsasalita ako, gusto nila lahat sa harapan ng camera. So, ayan, lalabas kami mamaya guys. Inaantay lang namin matapos tong mga maglalagay ng tawag dito. Maglalagay sila ng gamot sa kusina. So, lalabas kami mamaya. Tingnan natin guys kung anong ginagawa nila sa kusina. Pakita ko sa inyo. Okay. Ayan guys, tapos na sila. Ayan, anong nangyari? Hindi pala pwedeng pumasok dito sa sa kitchen, sinarado nila. Kasi nag-spray sila dyan. After 3 hours pa daw pwede pumasok. Ayan yung mga gamit ng Baba! We are not allowed to go inside the kitchen? No need to open also? The fume, they say that once you open the fumes can come. See? So, hindi tayo pwedeng pumasok sa kitchen. Bakit hindi yan sinabing maaga? Buti na lang nilabas ko yung gatas ni Yasi. Tsaka ni... So, ayan guys, tapos na sila. Lalabas kami. See you. It's okay. Hi guys! Ayan, nakaalis na kami. On the way na kami ngayon. Papunta kami ng Dubai guys. Pupunta kami kay Sisi Salma. It will take a long day, a long time there, so it will. Yeah, it will take a long time. ride. Long time? Yeah, maybe 30 to 45 minutes, right, Baba? Pupunta kami kay Salma ngayon at may kukunin kami sa kanyang ticket. So, ayan. Tuwang-tuwa si Yasi, guys. So, see you later, guys. See you sa Dubai. Bye-bye. Hi, guys. Nandito na kami kila Salma. Inaantay lang namin siya. Nandito kami sa parking. Ayan, si Yasi. Tuwang ko, nandito na kami. Bababa ako. Baka hindi niya ako makita. So, salubungin natin siya, guys. Ayan. Try natin bumaba. Ito yung building niya. Salma. Hello! Ayan dito ate. Ikaw na lang ang maghatid kay Ate Potom. Katatapos ko. Ang dami naman yan. Of course! Ayan. Marami pa yan. Napamigay ko na yung mga iba. So As enjoy. in, ang dami. Yes, so. Ang dami guys, ticket for sale. Joke. Ito, dadaan ko kay Ate Patong. Oo, idaan na lang kay Ate Potom kasi. Ayaw mo sumama? Hindi na. Bagong ligo ka pa. Talagang Tumakbo ako na. Sabi mo 40 minutes. Traffic. Tingnan mo sila Yasi. Naglalaro sila ng pusa. Oo. May pusa. Dali sa katawang-tawa si Yasi. Tuwang-tuwa ang Yasi namin. Oo, tuwang-tawa siya. What is that? He's saying hi. that?
I like it. Oh, gusto rin sumama sa vlog, guys, yung pusa. Thank you. Oh, you're welcome. Oh, ayan guys, ang dami nating ticket. Sinong may gusto? Yung mga taga Dubai. Tara na. At least meron tayong mga VIP na binibigay. Ayan, guys, wag niyong kalimutan subscribe si Salma ha, sa sa YouTube channel niya, di ba, be? Yes. Pakakapangbangal, antok na antok. Sige na, bye-bye. Dadaan kami kila ate. Enjoy, Sige, enjoy. bye-bye. Who open it? Maybe the behind us. How you do that? Where is your parking? We are here. We need to go down. Akyat na kami sa taas, guys. See you there. I don't know what kind of toys. They're very expensive toys. Ayan mga kapahak. Nandito na naman itong mga... Mga ano ba, kung sulpot lang ng sulpot. Ayan, nagkakapi kami. This one yamur, try this yamur. So yummy. Pancake. Which one you like? Nagkapi sila dito kapahak. At saka, yung batang yun, oh, yun. Yasi? Yasi, look, Yasi, my hand. Ah, Yasi here. Yasi. Oh, hindi sana kami dadaan dito, ate. Pagkulot-kulot ka pa ng buhok sa... Tinakulot mo siya o ikaw lang? Ako lang. Grabe naman, magpapasalon pa ako kung wala. Ano pala kami ate, ano yun, pesticide? Ano ba? Insecticide. Basta napiste, ay. Basta piste. Basta, nagpa-spray kami sa kusina. Ngayon, sabi nung nag-spray, tas nilagyan din niya ng gel, sabi niya, wag daw kaming papasok sa bahay ng 3 hours. Sabi, saan tayo mag-i-stay, kako? Eh, sabi ng asawa ko, sige, sabi, kasi diba, tumawag na si Salma sa akin Pero di ba may kagabi. trabaho siya? Bukas? May trabaho. Oo, papasok siya mamaya. Hindi nga sana kami pupunta. Eh, eksakto naman si Salma, sabi niya, nandito na yung ticket, ate, kunin mo na. Nagulat nga ako eh, sabi mo pupunta kami dyan. Kasi dadaan namin yung ticket. Kasi si Salma, hindi sana kami dadaan dito kasi alam ko naman na, hindi ako Ang sabi ko, bakit ko aayawan ang grasyang ganito, di ba? Kadlo. At bakit ko aayawan ang grasyang ganito? Kaya ako medyo, guys, kapahak, pag tumaba ako, minintose sila. Pag every weekend, dumadaan sila ng mga 1 hour dito. Tapos magdadalang ng mga ganito. Anong sabi ni Salma? Sabi niya, ate, pakidaan mo naman kay ate Fatum tong ticket niya kasi hindi ako makapunta doon, sabi niya. Sila sa baba. Alam, upo-upo pa! Alam na kung saan niya kinukuha yung mga yung Alam na niya! tawag dito, mga upuan. Alam ko na kung saan niya ilagay. Ayan na, ang pisto! Playing with the sofa. Ayan sila hama doon sa balkonahe. Ang mga boys. Hello, Hama. Say hello. This is your vlog, so say hello. Hello, hi. Say hi to their vlog, Hama. Hello. Like and subscribe. Don't forget like and subscribe. Don't forget like and subscribe. Subscribe. Na, your sandwich, Hama. Sik! Ako'y napatay na. Yasi? Yasi? Ano daw? What daw, what? Anong ginagawa mo? Pinag-iisa-isa niya mo. Do you know this is what this one Yasi? Do you know what is this? Yeah. Sure? Yeah, I tried this one and this one, but I don't like. I like this one, but I don't want to eat This it. is I the want yung to ano, eat Bio? it. Ate, busy ka? Yep. Anong ginagawa mo? Nagkakalculate. Ang utang. Yan. Run. Hindi na lang problema itong kasama ko sa parking. O ate, baka may gusto kang bigyan. It's so much. I will give also lebib. Bye bye ate. Good night. Good night.
Hi guys, nandito kami kila Ate Nancy sa Liver Family. Sa kanilang flat, kaakyat kami. Ihati namin yung ticket, tsaka yung mask na galing kay Ate Fatou. Bigay natin kay I Ate think Nancy. this is the one, but it's actually gold. Hi, Nay! Hi, Adam! Hindi na! Natulog na si Yasi, nasa baba. Oh. Saan kayo galing? Galing ako ng Dubai. Ayan. Ayan, pinapabigay ni Ate Fatou sa ni Salma. Hi, Salma! Thank you, Be. Kahit hindi pa tayo nagkikita, ang bait-bait mo po. Thank you. Tapos si Hi Pato. Love you, Bebe. Tapos, nandito si Adam. Ang cute-cute Ate Fatou. Hello, Adam! Si Adam! Sige lang! Bakit kayo nagkakaya? Oh, kiss for Sarah. And na-miss nilang isa't isa, guys. Yay! Yasi, sleeping na. Kasi si Sarah pag Ay, naantok na siya. Oo. Katapos na. Ayan guys, naihatid na namin yung yung ticket kay Ate Nancy. So, pababa na kami ng lift ni Yamor. Si guys, tulog. Papakita ko sa inyo. Tulog si Yasi sa sasakyan. Ewan ko saan na nag-park yung dalawa. Ayan na sila. Ayan si Baba. Nag-aantay si Baba tsaka si Yasi tulog na. Yasi, tingnan natin kung kumusta naman ang batang tayo. Nandiyan siya. Kung makita dito. Tapon ko nga to. Yung pinag-inuman ko guys kanina. Hindi ko pa natapon. Really, nigga? Tapon natin dito sa basurahan. Ayan si Yasi. Oh. Tulog na tulog si Yasi. Oh, ay. Say good night, Yamor. We will end our vlog na. Say good night. So, good night guys. I-end na namin yung vlog namin dito. Bye-bye. Bye-bye, Baba. Pagod na sila. Good night.